Amerikano po. Hi, Zen. Hey, Zen. Oy, Isang cappuccino po, tol. kayo yung mga na-rotate from Pangasinan, ano? Opo, yes. Oh, kamusta naman yung rotation niyo dito? Yun, iba yung kape dito. Legit. Iba ang saya dito. Legit. Iba din work dito. Legit. Iba ang commission dito. Legit. Ano ba yun? Sino ba yun? Pero may napansin po. Sino po yung maiksi yung buhok? Maiksi ang buhok? Oo, tapos laging naka-laptop. Laging naka-laptop? Laging nakaupo dyan. Tapos, nakaka-intimidate kasi. Hala, lagot kayo. Hindi mo kilala yung operation manager natin, si Mr. Rick. Kasi, Lo, bakit ako? Ikaw kaya nagtanong ka pa. Bahala ka dyan. kaya isang kape yung nakapakainit. Tagal ka na dito. Single ka, kuya. Legit.